Pizza night tayo ngayon mga kadiskarte. Tag-isa tayo. Na 1 and a 2 and a 3 and a 4 and a 5. I got broads in Atlanta, just took the lean in the family, credit cards and the scammers. Nag-cute nga sila. Ay na po, rugyanan din. Medyo kanya din mama. Ito yun, kanya dati. Gimasain. Nagimas. Kasti ko ate ano. Ang galing gusto niya. Bag medyo koktean. Rugyanak saan? Miri nagyan namin tayo. Para bawan di man tinagadunga sauce. For the first time. Yun na, nagbagsakan nga ron. Nanam? Nagmait nga ron? Niya pinagbabasit ating account. Ni? Ay sa balyandaan? Sa atin yung magmagada nga tomorrow time. No. Well. Yung taraw man nila kayo si Quintel, baka partin na yan. Inis na 200,000 yung party damit baka nyo. Nagod ko ka to. Ito muna nga yun na mga baka ko eh. Didislate. Sabay na din sa labas ng pwede, dudwa pa lang yung tingnan pa lang. Delikadon sa ano ka? Ano sang-sang man? Ming no... Yung diksi, kuraming na sana eh. Puray na kita ito diksto yun. Amo nga puray na ah. Pizza Hut na naman ako man. Mukbang pizza. For the first time in history. Ngayon, nakaduwa pala na dikskit niya. Lang ano na yun. Nagkakaroon pa. Kurang sa pa. Bisan sa pala kanya. Sungaran na sugaran. Nagtugtunod din. Apin na pura na ito. Kaya tsapay dagiti da dumadamdaman na ah.